Alright. Alright, welcome na naman sa another unboxing video. This is Borj Khalifa, isang motovlogger dito sa Tagbilaran City, Bohol. And this time, mag-unbox tayo ng mamahaling helmet mga bros, no? Disclaimer muna, itong helmet na to ay hindi po ito sa akin. Kay paring J Tagra po ito, yung sponsor ng ating mga giveaway. Speaking of giveaway, meron po tayong i-giveaway mamaya na item. Sponsored na naman kay paring J Tagra. So, stay tuned if gusto mong makatanggap ng mga giveaway. Bago tayo mag-unbox mga bros, ipasok mo na ang intro. This is my first time na mag-unbox ng HJC na helmet. So, I'm gonna try my best mga bros na mabigay ko lahat ng information about this helmet. Okay. So, ito po yung box niya. Nga pala mga bros, yung unbox natin is HJC Alpha 11 na helmet. So, ito yung box niya. Social na social. Marvel. Ito yung cover niya. HJC. HJC number 1 in the world. Shout out Boss Jason. Baka naman. Alpha 11 Venom 2 Marvel MC1. Yung size niya po is XXL or XXL. Buksan na natin mga bros. So, pagbukas mo, may makikita ka agad ng manual. Wow. Tapos, manual ulit. Tapos, yung cover niya. Bango. Bago na bago yung amoy eh. So, sa loob, kita kang styrofoam. Secure na secure talaga. At, meron din siyang free na smoke lens. Wow. Dito muna to. At saka, meron na din siyang free na anti-fog. So, eto na po. Buksan na natin. Oh. Ganda. Yung amoy niya mga bros. Parang amoy ng Motor World, no? Pagpapasok ka ng Motor World, yun yung amoy na maaamoy mo. Unang napansin ko dito mga bros is maganda yung kanyang graphics. Ang ganda ng detail. High quality talaga. I think itong lens na to is anti-scratch na ata to eh. Meron na siyang lens lock. Lock na yan. Tapos kung gusto mong i-unlock, just pull this one. Yung may air vent siya dito. Tsaka ito din. Isa at saka dalawa. At meron din dito sa taas ng lens ng helmet. Ito din sa taas. Kakaiba yung kanyang switch ng vents. Parang, alam mo yung mouse, yung ginaganon? Mouse wheel. Ano? Sa gilid. Ayan, ang logo ng Alpha. Sa likod. Yung logo ng Marvel na nasa kanyang spoiler. Tapos yung logo ng Venom dito sa likod din. Tsaka yung mga ICC stickers nandito na sa likod. Okay, so proceed na tayo sa loob ng helmet. Ang cheek pad niya is pure leather. Ganda ng pagkagawa. Dito yung linya na is parang mga stripe. Akala ko nung una is Louis Vuitton. Yung strap, kulay gold. So you just need to pull this thing. Tapos, ibang type siya na strap. Ano bang tawag na strap na to? Teka, tingnan ko muna sa cellphone. Eventually, Double D style helmet strap. Yung pala yung tawag dito. Saka dito mga bros, pag napapansin kayo, meron siyang red dito, nakasulat emergency. May nakita kasi akong video kung para saan to. For example, na aksidente ka, knock on wood, tapos nahirapan yung responder na tanggalin yung helmet mo. So, hihilain lang daw to para matanggal yung buong foam sa loob ng helmet. May instruction naman dito sa gilid. Maganda din naman yung quality ng foam, pero malalaman natin yan mamaya kung pagsuot natin. Nga pala mga bros, every bili nyo ng HJC na Alpha 11 is meron siyang kasamang freebies na smoke lens and yung anti-fog. Itong dalawang to. Every purchase yan mga bros ng helmet Okay mga bros, so try nating isuot at ating subukan kung eyeglass friendly ba siya na helmet. Tamang-tama din na nag-eyeglass ako, so matetest natin to. Nagpaalam na ako kay Sir Jay Oh.
Oh. Sobrang comfortable mga bros. Para kang ano, parang yung foam parang unan. Try na natin yung eyeglass. Oh, walang daplis. Okay naman mga bros, friendly naman siya sa eyeglass natin. Ito pala yung eyeglass na ginagamit ko, yung simple lang. Pero I think pwede naman to sa lahat ng klase ng eyeglass or sunglass. Sobrang gaan niya mga bros. Sobrang gaan niya talaga. Whew. Okay, next test is drop test. Joke lang, paring Jay. Yung SRP nito mga bros is nasa 28,850. Mahal. I am honored no na ma-review at ma-unbox tong Arfa 11 na HJC mga bros. So salamat paring Jay Tagra sa trust at sa content. Alright, so let's proceed sa ating giveaway. Nung kinuha ko tong helmet na to, inabot din sa akin ni Sir Jay yung dagdag daw na pa-giveaway. So ito na yung giveaway mga bros. Whoop! Whoop yung brand. Multifunction mobile phone holder. Ano? Syempre, meron tayong mechanics dito mga bros. Pero ano ba? Siguro yung mechanics dito, ipopost ko na lang sa Facebook. Gawin nating madali kasi yung last na giveaway natin, maraming hindi nag-follow ng instruction. I think nahirapan sila at this time gagawin nating simple yung mga mechanics. Brackets na dito. Okay mga bro, so yun lang po. I think I'm gonna end this vlog right here. Thank you guys for watching. Kung kalimutan mag-like, share, subscribe sa aking channel. And please click the notification bell button para updated kayo sa mga future na videos ko. Ride safe always guys. This is Burj Khalifa signing off. Ride safe and peace out baby.